Tumingin ka. Ayaw mo tumingin. Ba't ayaw mo tumitig sa akin? Natatakot ka ba kanina? Hindi po ako mapalagay. Di ba sinabi ko sa iyo kanina? Yung nanay mo, galing Batangas, akala mo kinukulam. Hindi siya kinukulam. Kasi nagagamot siya, bumabalik yung sakit sa kanya. Hindi po. Kailan lang? Kailan lang po. Kilala mo siya? Hindi po. Pagkakilala kayo? Hindi po. Tao ka hindi? Tao ka ba hindi? Tao. Buhay na tao? Buhay. Hindi, kalasin mo. Nagagalit ka na inggit sa kanya? Yung totoo, nagagalit ka na inggit sa kanya? Hinggit. Kasi kalasin mo. Alam ko na masalog ka ng katawan niya eh. Bakit ka nainggit sa taong ito? Sabihin mo sa akin, sige. Hindi kita sasaktan. Sige, patas ang laban ko sa'yo. Kapayapaan ang aking gagawin sa'yo. Bakit ka nainggit sa kanya? Bakit? Maluwag siya sa buhay. Maluwag siya sa buhay. Kakilala mo siya, hindi. Hindi. Magkapit bahay ka, hindi. Nakikita mo lang siya. Apo. O, sige. Eh, bakit sinasabi mo, sige, may anak ka na? Meron. Ilan anak mo? Yung totoo, huwag ka na mag-awa para hindi kita sakta sa katawan niya. Ilan anak mo? Ilan ang anak mo? Ilan ang anak mo? Magsasalita ko, sasaktan kita sa loob ng katawan niya. Apa. O, sige, kalasin mo. Sige. Sige. Ayusin mo yung katawan niya. Isunod mo yung katawan niya. Sige, para hindi siya mahirapan. Kalasin mo na. Sige, nainggit ka sa kanya. 4 ang anak mo. O, sige, kalasin mo. Hindi na kita awayin. Makikipag-usap ka na. O, sige. Isa. Sige, kalas. Matagal mo na to dinadasalan. Sino nagdarasal nito? Ikaw o nagpapadasal ka? Yung totoo, nagpapadasal ka o ikaw ang nagdarasal? Nagpapadasal. Magkano binayad mo sa magdarasal mo? Magkano? Wala. Kilala mo, kaibigan mo? Kakilala mo yung magdarasal o kaibigan mo, kamag-anak mo, ano? Kaibigan. O, sige. Anong binayad mo sa magdarasal sa kaibigan mo? Anong binigay mo? Wala, meron. Pera? Binigyan mo siya pera, hindi? Hindi. Ano na binigay mo? Wala. Paano mo ito nadasalan? Kinuha mong pangalan, picture, etc. Anong bagay? Ang pangalan. O, sige. Saan mo nakuha yung pangalan niya? Saan mo nga nakuha yung pangalan niya? O, sige, kalasin mo. Lahat yan. Ano yung magdarasal mo? Babae, lalaki? Babae. O, sige. Okay, kalas. Kalasin mo. Bilisan mo, kalasin mo. Matagal mo ito ginagawa? Hindi. Hindi pa. Pero kilala mo siya. Oo. Magkalapit lugar lang. Opo. Hindi mo siya kapitbahay. Malapit. O, sige. 4 ang anak mo. Ilang taon ka na talaga? Para hindi na kitawain. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Sasabihin mo, hindi. Hindi ko na nga inaalam pangalan mo eh. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? 38. 38. Sige, kalas. 38 ha. 46. Sige, kalas. Kala mo, hindi ko alam nandiyan ka sa loob ng katawan niya. Sige. Kalas. Dahil doon sa picture, nangitin yung mukha niya, pinicturean ko siya. Kalas. Pwede ko bang kausapin yung magdarasal mo? Ha? Pakausapin ko siya. O, sige, kalasin mo muna yung galit mo sa kanya. Galit ba inggit? Inggit mo? Inggit ka sa kanya? Ha? Good. O, sige. Bakit ka nga nainggit? May asawa ka na ba? Meron. Anong trabaho sa mo? Driver. Nang ano? Ang jeep. Jeep. Huwag kang makikinig ha. Ano to? Asawa niya. Ano ba? Tricycle driver. O, sige. Tapos, ang asawa niya, tricycle driver. Tapos, asawa mo, jeepney driver. Mas malaki kita yung jeepney driver kaysa sa tricycle driver. Ay, Tapos, 4 anak mo. Sige, 38 ka pa lang. Ilan taon na panganay mo? Baka sabi mo, 38 na yung anak mo. 38 ka pa lang. Ilan taon na yung panganay mo? 9. Ilang babae sa lalaki? Babae. O, sige, kalasin mo. Tanggal. Okay. Huwag ka na mainggit sa kanya, ha? Bakit mo naman siya pinadasalan? Ano namang kabagay-bagay na bakit mo siya pinadasalan? Ha? Bakit mo nga siya pinadasalan? Saan ka? Taga Cavite ka ba? Ha? Taga Cavite ka lang? Bisaya. Saan ka sa Bisaya? Saan ka nga sa Bisaya? Saan ka sa Bisaya?
Saan? Lete. Leyte. Sige, kalas. Ito, taga Batangas to, di ba? Opo. Pinanganak siya sa Batangas, di ba? Hindi siya nakapunta na Leyte. Sige. Kalas. Taga Leyte ka. Ito, Batanggenyo to. Pinanganak to sa Batangas. Kasi nanay niya, pinapagamot dito. Galing pa to ng nanay niya sa Batangas. Balakilong Laurel. Balaking yung Batangas. Balakilong. Basta Balakilong. yung Batangas. Sige, kalas. Tapos ito pinanganak sa Batangas. At nakapag-asawa siya ng taga Cavite. Yun. At hindi pa siguro ito nakapunta ng Leyte. Sige, yung asawa nito, taga Leyte ba? Meron po siyang unang asawa eh. Ano? May una siyang asawa, hiwalay siya. Taga Leyte? Taga-sanda. Sige, kalas. Babae ito eh. Ano naman asawa niya? Babae. Oo. Pero matagal na po Sige, eh. kalas. Matagal ka na taga nagdarasal sa kanya? Kailan lang. Kailan lang. Hindi ikaw yung nagdarasal dati sa kanya. Bakit? Huwag ka makinig. Kinukulam na ba ito dati? Hindi ko po alam. Hindi niya alam. Sige, hindi alam ng pamangkin. Kalas! Ubusin mo na yan. Pwede kakausapin ko yung magdarasal ha. Kasi siya nagdasal nito. Naintindihan mo? Bakit ka ba nainggit sa kanya? Ang asawa niya, tricycle driver. Asawa mo, jeepney driver. Mas malaking kita ng jeepney driver. Anong kinainggitan mo sa kanya? Sabihin mo nga sa akin. Ano? Hindi na kita sinasaktan eh. Pag nagsinungaling ka, gagalaw sila. Bakit mo siya kinainggitan? Sabihin mo sa akin. Bakit? Bakit ka nga nainggit sa kanya? Bakit? Kasi, Ano nga? Ano? sinisingin niya ako sa utang. Naniningil siya sa utang. Natural, nangutang ka. Natural, magbayad ka. Alam naman may nangutang na hindi nagbabayad. Okay, kalas. Hindi na kita alamin kung sino ka. Ayoko ng away. Gusto ko kapayapaan. Kalasin mo na lang yan. May anak ka, di ba? Bata pa yung mga anak mo, di ba? Opo. Siya, malalaki na anak niya kasi 47 na to eh. Ay, 46 na. Tapos 38 ka. Ito na lang ang mapapayo ko sa'yo. Kilala mo ba si Jesus Cristo? Di ba? Anak ka niya, di ba? Di ba? Ito na lang. Huling pagkakataon mo to. Nasa sa'yo ang pasya, wala sa akin. Kung sino pipili mo. Tungkulin ko lang ibalik ka sa panampalataya at pananalig. Ang anak mo siyam na taong gulang pa lang. Pag namatay ka o kaya nagkaroon ka ng maraming sakit, yung asawa mo, siguro bata pa naman, mag-aasawa na ng iba. Gusto mo ba makuha ng asawa mo pag namatay ka, yung asawa ng, yung hindi mahal yung anak mo? Gusto mo ba yan? Kaya po. Di ba? Gusto mo ba nakikita mo sa impyerno yung anak mo nag-aasawa ng mga bata pa at hindi nakakapagtapos mag-aral? Gusto mo ba yon? Kaya po. Di ba? Isipin mo yon. Halimbawa, ikaw ay pinarusahan, kinarma ka, nagkaroon ng sakit ng anak mo. Tapos, sino sisisihin mo? Ang aking ama o sarili mo? Di ba ikaw? Bakit ka mo? Sumamba ka sa kadiliman, di ba? Di ba? Namuntawi sa iyong ang galit at inggit sa iyong puso, di ba? Paano kung magkaroon ng sakit yung anak mo, tapos mamatay ka? Kawawa naman yung mga anak mo, maliliit pa, di ba? Ngayon, ang asawa mo, jeepney driver. Di ba, jeepney driver, sweet lover? Paano yung papalitan ka ng iba? Gusto mo ba yan? Gusto mo palitan ka ng asawa mo? Di ba, ayaw mo ngayon. Ibinibigay ng aking ama ang lahat para sa iyo at sa iyong pamilya. Hindi kita ginajudge, hindi rin kita minamaliit. Dahil dati rin ako nagdadrive na sasakyan. Mahalin mo yung asawa, ipagdasal mo siya na malayo sa lahat ng panganib. Alam mo ba ang pagdadrive? Yung isang paa ay nasa hukay. Kung wala ka mama-aksidente, ikaw ang babanggain. Naintindihan mo? Paano kung nagkaroon ng kaaway yung asawa mo? Mamamatay tao. Binaril ang asawa mo. Anong mangyayari sa'yo? Di ba? Maghahanap ka na naman ng panibago. Hindi mo ba naisip yung pinagdarasal mo? Dapat yung isinasama mo sa aking ama. Ama, tulungan mo ang aking asawa. Maging malakas po siya dahil nagdadrive po siya ng jeep. Dahil 4 ang anak ko, maliliit pa. Gusto ko pong mamatay kami na makapag-aral sila kahit hanggang kaya lang namin babot. Nais mo ba yung ginagawa mo? O talagang sadyang wala kang isip? Mabuti pa yung mga tanga at engot. Alam pa nila yung gagawin nila. Naunawa mo yung sinasabi ko? Sige, kalasin mo yan. Tatawagin ko yung magdarasal mo dahil hindi mo matatanggal. Alisin mo lang yung galit sa puso mo sa kanya. Tapo mo na yung takot.
Pag may utang, magbayad. Huwag mangutang para hindi singilin. Kinakapos pa kayo kasi 4 pa ang anak mo. May trabaho ka ba? Wala. Wala. Tapos asawa mo lang nagdadrive. Saan siya nagdadrive? Sa Cavite o sa ano? Cavite. Cavite. Sige, kalas. Hindi ko na alamin kung anong pangalan mo. Sige. Magbayad pag may utang, ha? Umutang ka eh. Magbayad kayo. Alam naman sabihin ko, huwag mong bayaran eh. Ano, papagalitan ako ng Diyos. Kakampihan ko to. Ay, kakampihan kita. Sige. Inilalagay ko lang sa tama. Tapos ikaw pang may lakas ng loob para magpakulam, para mamatay siya at hindi ka na masingil. Ay, malas yung gagawin mo. May karma yun. Parang binibenta mo yung mga anak mo. Ilang araw mo na ginagawa yan? Buwan na? Taon na? Buwan. Ilang buwan? Mm, Ilang buwan? May 6. 6 na buwan. Sige, kalas. Kalasin mo daw yung sakit ng batok niya. Bagay, mag-1 taon niya na daw sakit yung leg niya. At hindi niya daw magalaw yung leg niya. At kulang na daw, lagi daw siya nahilo. Kita mo kanina, kinakausap ko yan. Hindi siya tumitingin sa mga mata. Pwedeng may patanong. Ha? Pwedeng may patanong. Ano tatanong mo? Kung kumari niya siya. Pag may nakabidyo tayo. Tatanggalin ko pa yun. Pagka kilala, pinapautang. Kilala. Automatic. Hindi mo na pautangin yung tao, hindi mo kilala. Nagpapa-5 ba to? O hindi, di ba? Kasi tricycle driver lang, kaya mo magpa-5 na maraming pera. O, hindi ko naman minamalit ang tricycle dahil nagtatricycle din ako. Madiskarte lang talaga siya. Madiskarte lang yung gano'n. Alam mo na, kakilala, pwedeng kaibigan, kumare, automatic. Tatanggalan ko pa ng boses yan pag nagsalita. Kaya ko rin naman alamin yan eh. Pag sinabi ng Diyos, nakakausap at nakikita, kaibigan, kumare. Kalas! Tagalente ka ha? Saan mo natutunan ng pagdarasal? Saan mo natutunan? Sino nga nagturo sa'yo? Tatay ko. Tatay mo. Bakit ang tatay mo magkukulam? Tatay po. Maggagamot? Gagamot. Eh, ba't ka tinuruan niya para manakit? Di ba tinuruan ka niya para maggamot, hindi manakit? Hindi siya manggagamot. Kasi, kung tinuruan ka niya maging mabuti, sinabi niya, kasi ang mga manggagamot, mabigat ito, mahigpit ito pinagbabawal ng Diyos. Ang sino man ay binigyan ko ng karunungan ay hindi pwedeng gamitin ng aking kapangyarihan sa kadiliman. Hindi ko ito pahintulutan. Liban lang ang isang manggagamot kung ito'y pinag-aralan niya o sinalin sa kanya na dating manggagamot at instrumento ko at tinalikuran ako at tinuruan siya. Pero yung mga mabubuting manggagamot na mayroong karunungan at galing sa Diyos, bago kami binibigyan ng karunungan at pinilit sinala, alam namin ang bawal sa amin at hindi namin magagamit ang kapangyarihan namin sa kadiliman. Pag ginawa namin ito, matatalo kami ng kalaban namin. Paano kung demonyo ka? Sasabihin ng demonyo sa akin, ikaw nga nananakit ka ng kapwa mo tao eh. Peres lang tayo. Diba? Kalas! Huwag mo na ito ulitin ha. Pagbibigyan kita ha. Pagbibigyan kita dahil bata pa yung anak mo. Naawa ako sa mga anak ko, bata pa sila. Kawawa naman sila pag namatay ka. Kawawa ka rin pag nagkaroon ka ng maraming kasakit na ketongin. Tapos yung leg mo, hindi mo na magalaw. Stiff neck, tapos stiff neck na walang kagalingan. Hanggang magkaroon ng prostate yan. Kawawa sila. Tigilan mo to ha. Tigilan mo. Magbayad ka ng utang, naiintindihan mo? Naririnig mo ako? Opo, bayad na po ako. Silingin niya lang ako. Eh, bayad ka na, siningil ka pa. Hindi ka naman sisingil kung wala. Siyempre, yung utang, may tubo. Natural. Baka matagal ka hindi nagbayad. Eh, ako rin, utang dati sa nagdadrive ako ng jeep, pag hindi ako nakabayad ng tubo, natural, sisingilin pa ako, babayaran ko pa tubo. Pinakinabangan mo yung pera, kinain mo, pinakain mo sa anak mo eh. Pinaghirapan nila yun eh. Oh, ang masama lang, kung tumutubo siya ng higit pa sa 10 beses, papagalitan ko siya pagkagising niya, naintindihan mo. Ang pagpautang sa Maynila, ang 1,000 ay 50 peso hanggang 100 lang. Eh kung 1,000, maabot siya ng 200, ay nasa kanya na yun hanggang 300. Sa kanya naman yung karma. O, yung kamay niya, mabubutas yan sa kasisingil. Kasi tubo ng tubo. O, nasa kanyang pa siya. Kaya dito, inilalaban ko lang ang patas. Kasi ang 5-6, eh, paano yan eh. Kisata na siya. Kaya nga 5-6 eh. Pautang. Pautang yan sa mga taong nagkakapos, lalong kinakapos. Kaya minsan,
Hindi ko ginagawa yun, nagdadrive ako ng jeep. Kalas, nangutang lang ako pagka meron lang akong importante. Hindi ko na alam yung pangalan mo, kalasin mo na lang galit mo sa kanya. Sige. Nainggit ka sa kanya dahil maganda buhay niya. Gawin mo yung diskarte mo. Di sabi mo doon sa asawa mo, kumuha siya doon sa may asistasyon naman nagpapautang ng pera. Kahit ka ako, nagdadrive ako ng jeep, meron kami yung asistasyon nagpapautang ng pera. Babayaran mo yun. Pag kumuha ka ng 20,000, 15,000. O, di yun ang pautang mo rin. Gayahin mo rin diskarte niya. Huwag ka lang magpapautang doon sa mga taong di magbabayad. Yung nakapag-abroad na, hindi nangutang. Katulad sa asawa ko. Yung hindi ko pa siya asawa. Sabi niya, may kinukwento siya sa akin. Nangutang yung tao. Nakapag-abroad na, 30,000. Siyempre, inutang niya sa bangko, tutubuan ng bangko. Wala na. Para na lang yung kalapating ligaw, nakawala. Pay-pay na, wala na. Kaya sabi ko sa asawa ko, hayaan mo siya. Darating yung panahon, kakarmahin din yung taon. Walang kakwenta-kwenta yung taon yun. Binigyan mo na ng pera para makapagpunta sa kung saan niya at ginamit niya yung pera. Ngayon, di kanya binayaran, hayaan mo siya. Hayaan mo ng aking ama magparusa sa kanya. Dahil suwain siyang anak. Okay, kalas. Hindi ko na ito papakilaman, ha? Kalasin mo lang. Makikita mo yung picture niya, yung unang pinicturean, maitim ang mukha niya. Tapos hindi siya makatitig sa akin. Sabi ko siya, may sapi ito eh. Kaya sabi mo kanina eh, sa akin ka tumingin. Sa akin ka tumingin, ayaw niya tumingin. Titigan mo ako, kinakusap kita, ba't mo tumingin? Hindi ka tulad ng nanay niya, simula sa pag-upo, hindi siya kumurap ang mga mata. At hindi siya yumuyuko. Pero pa wala na! Wala na. Galit ka! Hindi. Nagalit ka ba na sinasaktan kita? Eh ayaw mo kasi magpakilala eh. Tigilan mo pagdarsal ha. Tigilan mo yung binigay sa'yo ng tatay mo ha. Patay ng tatay mo, buhay pa. Buhay pa. Nagagamot siya, saan siya nagagamot? Anong tao? Alam ko nga, Engot, ang ibig ko sabihin, saan siya lugar nagagamot? Bisaya. Saan sa Bisaya? Dete. Kilala siya manggagamot o hindi naman? Kilala po. O tapos kita mo, ginagamit mo yung binigay sa kanya ng aking ama sa katarantaduhan mo. Sana ito karmahin ka sa ginagawa mo eh. Naawa ko sa mga anak mo eh, alam mo. Sa anak mo na lang maawa ka. Kung wala kang kakwenta-kwenta at wala kang kwenta-kwentang ina sa kanila, ipinagkalob sa iyo ng aking ama yung mga anak mo para paggapanan mo, turuan mo magandang asal. Hindi, ikaw nagtuturo maging masama. Nangutang ka eh, natural magbayad ka. Masama, magalit ka sa kanya kung sinabi mo sa akin, bayad na ako eh, binayaran ko na siya ng tubo, nabusit ako, kaya ko siya kinulam. Ibig hindi ko ito gagamitin. Nagalit ako kasi minumura niya ako, pinupunta niya ako sa bahay, pinapahiya niya ako na marami akong utang. Eh wala ka naman sinasabi sa akin. At saka kung magsisinungaling ka, malalaman ko rin naman. Oh, kasi meron ditong akong ginamot na nangutang din siya. Kahit hindi siya nagbabayad, ay nagbayad na daw siya. Nagalit siya, nagsabi siya ng totoo. Pagkagising po ng taong yan, bayad na po ako. Ang hindi ko lang matanggap, ang haba-haba ng tubo, nabayaran ko na yung tubo, dinagdagan na naman yung tubo. Tapos pinapahiya niya ako. Kaya nainis ako, naghanap ako ng mangkukulam, talagang kinulam ko siya dahil yung bibig niya matataktak. Ibig sabihin matalim ang kanyang baboses. Kaya nagalit din ako doon sa nagkukulam. Dahil pinang-ayun naman nagalit din ako doon sa nagpapautos. Ay yung nagpapautang, pagkagising niya, pinagalitan ko siya. Dahil ayaw ko ng ganon. Kaya nanahimik na siya. Walang kakwenta-kwenta. Naintindihan mo yung ginagawa mo? Ititigil mo na to. Patayin na kaya kita para mag-asawa na lang yung asawa mo. Papatay na kita. Hindi po. Papatay na kaya kita. Hindi po. Hindi. Papatay na kita. Hindi. Wala ka namang pagmamahal sa anak mo eh. Meron po. Yung totoo, nagbayad ka na ng utang. Nagbayad na. Pati tubo. Wala po siyang tubo. Eh bakit ka pa nagagalit? Ano yun? Pinautang mo ka ng tao tapos gusto mo walang bayad. Ano ba taga kinagagalit mo? Sabihin mo yung totoo. Nagipit po ako, sinisingil niya. Nagipit ka lang kaya kasi sinisingil niya. Siyempre, yung pera, pinaghirapan nila mag-asawa. Tricycle driver ang asawa niya. Jeepney driver ang asawa mo. Dalawa anak niya, 46 na siya. Ikaw 30, malakas ka pa. Siya, pag umidad siya ng 50, ugud-ugud na rin itong konti. Tingnan mo nga yung buhok niya, pumuputi na sa kakaisip siguro sa paniningil, oh. Ikaw, 38 ka pa lang, bata ka pa. Para mo na itong kapatid, naintindihan mo, ate mo siya, naintindihan mo. Kausapin mo siya, pasensya ka na, gipit lang ako. Babayaran kita ng unti-unti. Ang sabi nga doon sa balita, sa mga abogado, at sa mga barangay,
Magbayad ka lang daw ng ditak sa Kapampangan, kahit unti-unti, kahit papano, nababawasan. Oo, hindi yung puro ka pangako, napapako. Importante, kung 1,000 inutang mo, magbayad ka na kahit 20, 30. Importante na babawasan, di ba? Tigilan mo na to, ha? Papakawalan kita sa araw nito. Huwag na to maulit, ha? Hindi na sasakit ang ulo niya. Hindi na siya mailo. Itigil mo na yung pagdarasal, ha? Hinto mo yung kamay niya. Itigil mo na, ha? Pag hindi mo pinigit, pupukpukin kita. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Masamang espiritu at mga masasamang tao sa kanyang isipan, lumayas ka sa loob ng katawan ng taong ito. Patahimikin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Idilat mo yung mga mata. Ano pangalan mo? Emily. Ilan taon ka na? 46. Ilan anak mo? Dalawa. Dalawa. Sabi mo in Jesus' name. Amen. Amen. Pagpagpimpa mo. May nakita ka liwanag, madilim? Ano yung liwanag? Flashlight, ilaw. Ilaw? Anong ilaw? Ilaw na parang bumbilya? Hindi. Parang bumbilya? Saan nakatutok yung ilaw? Sa mata mo? Yung ilaw? Relax. Hindi yan. Ang katawa mo. Ilaw mo. Naka na kamay. Tingnan natin kung papantay na. Wala nang labis, wala nang kulang. Painumin tubig. Mamaya, ayusin muna natin yung hangin sa katawan. Pangalan? Emily. Lahat. Emily Poros Leon. Taga saan ka? Lalaki na. Ngayon, anong pakiramdam mo ngayon? Okay na po. Wala na sakit leg mo. Wala na. 6 months ka na daw niya dinadasalan. Wala siyang lamig. Yung sabi namang gagamot mo, puro lamig. Opo. Hindi. Dinasalan ka niya. Bata pa yung nagdarasal, 38 years old. Taga Leyte siya. Malapit lang siya sa lugar mo. Hindi na ako marami nagtanong kasi ayaw ng Panginoon ng away. Ang punto naman talaga, ang magpatawad, tapos kapayapaan ang maghari. At dapat yun ang magtatalo sa sakit mo. Nanalo ka, kaya nawala sakit mo. Ngayon, mapapayo ko lang sa'yo, lagi mo lang siya ipagdasal. Kasi, wala tayong magawa eh. Nangungutang, di mo na magbayad. Naawa ko, bata pa yung anak niya. Kung tatapusin ko siya at bibigyan ko lahat yung sakit niya, baka yung asawa niya hindi makakapag-drive, kaya isip sa asawa niya. Wala pa naman yung mga bata. Nagdadalawang isip ako. Tinatanong ko yung Panginoon Kristo anong dapat gawin. Sinabi ng Panginoon Kristo, pakawalan. Kaya sinunod ko lang utos. Kaya na-imagine mo siya sa utak mo, na parang nakita mo na siya. At nakita mo na talaga siya. Alam mo na kung sino siya. Opo. Huwag mo na siya, pabayaan mo na siya. Ha? Malayo naman siya sa lugar niyo. Ha? Hindi naman sobrang layo. Kalugar mo pa rin. Paris kalapit. Kalapit lang. Pabayaan mo lang siya. Ang importante naman ay gumaling ka. 46 years old ka, di ba? Ah, Tapos sasama mo, nagta-tricycle din ako, tricycle driver. Tapos may tindahan ka. Okay lang din yun. Basta importante, gumaling ka. Yun lang. Wala na. Wala na. Wala na sakit. Wala na. Kahit isa. Kahit pain, wala. Hindi salamat sa Diyos. Magdasal ka kasi. Mababaw ang iyong pananampalataya o mababaw ang iyong pagdarasal. Kaya ka natablaan ng pagdarasal niya. Kung malakas ang pagdarasal mo sa aking Ama, tatalbog lang sana yung pagdarasal niya sa'yo. Bakit ka mo? Alin ang kulang sa'yo? Hindi mo alam. Sinabi ko kanina, mababaw ang iyong pananampalataya at pananalig. Hindi ko sinabing mahina ang iyong pagdarasal. Kulang at dagdagan ito. Mas importante ang biyaya at espiritual ng Diyos bago trabaho. Bilang, salamat. Importante nakakatingin ka na. Hindi na nagbabago yung camera sa'yo. Hindi ka tulad kanina, nangingitim ka. Nangingitim. Tapos sabi ko, tumingin ka. Ayaw mo tumingin. Ba't ayaw mo tumitig sa akin? Natatakot ka ba kanina? Hindi po ako mapalagay. Di ba sinabi ko sa iyo kanina, yung nanay mo, galing Batangas, akala mo kinukulam. Hindi siya kinukulam. Kasi naggagamot siya, bumabalik yung sakit sa kanya. Tapos meron pinakita sa akin ng Panginoon Kristo sa pangitahin niya, sa isipan niya, napasok ko, may sa gilid ng bahay niya, may mga maliliit lang na tao. Hindi ko masabi kung duwende o engkanto, basta't maliliit lang maitim.
Yung sakit ay bumabalik sa kanya, hindi siya kinukulam at hindi rin siya binabarang. Baliktad, ikaw ang kinukulam. Tapos hindi ka pa naman nakakarating ng Leyte, di ba? O, taga Leyte siya. Ikaw pinanganak sa Batangas, di ba? Ngayon, ang nanay mo taga Batanggenya. O, yun lang, okay na. Ngayon, nakakatingin ka na. Salamat. Sabi niyo, may maliliit kayo nakikita sa amin. Hmm. Ano yung phone ko sa inyo? Ano yung para siyang kaganto lang kalaki? Ano po yun? Te, pagkakakuha, ay nalakad siya, nalaki ng kaganto. Ay, pagka sabi niyo po sa akin sa mediko, kunin ko. At para kang pag ginaitin mo, malambot. Wag mo siya kukunin. Pero niya sabi sa akin. Hindi mo siya pwedeng kunin hanggang hindi galing sa Diyos. Kung ginalakas niya sa panangkitain ng aking ama, mismo ng aking ama kukuha niyan, idadampot sa'yo at dadalhin niya sa'yo. Ilang. Huwag kang dadampot ng bagay na hindi pag-aari ng aking ama. Maraming napapahamak sa kapangyarihan na hindi naman nauukol para sa tao. Kasi ang kapangyarihan, pag hindi mo ito makakayanan, mababaliw ka. Meron akong ginamot ditong pasyente. Sinabi ko sa kanya paulit-ulit, pag hindi ko natanggal yung nasa loob ng katawan niya, walang isang oras mamamatay ka. Mamatay nga talaga siya. Nag-aral din siya magdasal. Hindi ko lang alam kung sino nagturo sa kanya magdasal. Doon ko nalaman nag-aral siya magdasal, yung dinala sa akin yung gamit niya na mayroong mga Latin, may mga medalyon. Dati alam sabi ng kapatid niya, hindi naman daw yan nag-aral. Nakita daw nila yan. Kaya pala magdamag yan doon nagbabasa. Nabaliw siya. Hanggang kinamatayan niya. O ngayon, doon sila naniwala, sinabi ko, walang isang oras simula sa aming bahay, siya ay mamamatay. Dahil maitim ng kanyang kaluluwa. Wala siyang buto na nakikita ko. Tigok taga siya. Totoo yun. Marami minsan ako sinasabihan niya, pero minsan ayaw ko magsalita. Kaso ang puso ko, nagdadalawang isip. Pag di ko sinabi, parang kasalanan ko pa. Sabihin ko na lang kahit di na sila maniwala. At least nasabi ko. Panatag pa yung puso ko. Sinabi ko. Sabi nga naman, madamon. Kung maigayon at yung medalya malambot, yung ganyan. Bakit ayaw ko, gamaes, naputi. Lalaki ng gapalan na kagaling. Huwag mo siya. Alam mo, ang agimat, kahit yung ako, may mga agimat din ako si Magnetico. 28 years sila nagtago dahil namatay na yung humahawak sa kanila. Pinapunta ko ng aking ama doon sa lugar na yon, nakita ko sila. Ang sabi ng ng agimat ko, matagal na panahon kami hindi nagpapakita. Inutusan kami ng Panginoon mo sa langit na kami ay pumunta sa iyo. Kusa ko siya nakita. Ibig sabihin, nakita ko talaga siya ng physical kong mata at physical kong kamay at hinawakan ko siya. Yung hinawakan ko siya, ang tingin ko sa mga tao, mga sungay. Kasi sinusubukan niya ang aking kaluluwa kung hanggang saan ang paniniwala ko sa Diyos. Yung binibitawan ko siya, nagiging normal ang mata ko. Pag hinawakan ko siya, yung paggabi, kulay green ang mga mata ko. Ano ko, zombie. O yung mga madidilim, nakikita ko, kala mo yung panggera, yung mga may telescopic na mga kulay green, nakikita mo yung ano. O, yung mga ganon. Pag binibitawan ko siya, nagiging normal yung mata ko. Pag hinawakan ko siya, yung napag-aralan ko, ang kapangyarihan niya, and then, walang oras ko pwede gamitin ang kakayahan niya. Hindi ko siya ginagamit sa walang kakwenta-kwentang bagay. Ginagamit ko lang siya kung kinakailangan lang. Ano naman yun, kung sa kawasan, ay halba may gabi Hmm. hinuhugas ng plato. Hmm. Hindi naman mumakita kung sino. Isa ko ano yun. Yung mga may nakatira nga daw sa paligid ng bahay niya, sinabi ng Diyos, may mga maitim daw. Kasi nga naggagamot kayo, wala kayong protection sa katawan. Lahat ng sakit bumabalik sa inyo. Lahat ng mga ginagamot nyo ay napupunta lang sa gilid ng bahay nyo. Hindi kayo marunong magtaboy. Hindi kayo marunong at wala kayong taga-taboy. Kaya nga sinabi ko, ang paggagamot, pag pinag-aralan mo, hindi yung masyadong epektibo. O nakakagamot ka, pero hindi mo kaya magtaboy at hindi mo kayang ibalik at hindi mo kayang palayasin. Kasi pag binigyan ka ng ninuno mo o lolo mo at binigyan ka niya ng talaan kung paano magtaboy, magtanggal ang mga sakit sa bangkukulam, etc., etc., kaya mo proteksyonan ng buong bahay mo. Eh paano kung may mahina kang anak, papasok lahat yung spiritual niyang sakit na pinalayas mo sa anak mo? Hahanapin lang kahinaan mo. Kailangan na kasi sa paggamot, hindi makita ng kalaban mo ang kahinaan mo. Kailangan makita niya puro liwanag. Wala kang makikitang kadiliman sa kanya. At uutusan ng mga anghel ng Diyos na palayasin ang mga masamang espiritu sa bahay mo, palalabasin yun sa bakod mo upang hindi sila makapasok. Yun ang ibig sabihin. Kailangan sa paggagamot, meron kang subo, may pamtaboy ka,
May pambalik ka, may protection sa katawan. Hindi lang katawan mo proteksyonan mo, buong pamilya mo. Kasi pag sila ay nakapasok sa bahay mo at nakapasok sila, hindi naman sila papasok na gising ka eh. Antayin ka nila matulog. Ang pinakamabigat na kalaban, pag ikaw ay tulog. Lalo, pag alam nila marami kang ginamot at napagod ka, susundutin nila paa mo. O, bukas makalawa, magkakaroon ka ng sakit na hindi mo na mamalaya. Doon ka nila naisahan. Kaya nga sinasabi ko, mahirap magturo sa paggagamot. Kasi pagka nagawa mo naman yung sasabihin ko, pero pag lumabag ka sa batas, wala akong magagawa. Kasalanan mo yun, sinabi na namin. Huwag mong subukan ang Diyos mo. Tanda mo. Kaya nga sinabi ng Panginoon Kristo yung kay Satanas gawin mong bato, itong bato ng tinapay. Kaya Paulo sabi niya, tumalong ka dyan. Kaya sinabi ng Hesus Kristo na huwag mong subukan ng Panginoon mo. Alam mo may bisa ka at may kapangyarihan ka, susubukan mo pa. Ibig sabihin, hindi ka nagtitiwala. Yun nga yung ibig sabihin. Yun, salamat. Pero maganda na, hindi na kinangangati. Kanina pa hindi nangangati. Bumalik na nga kagandahan nyo Lalo yung anak nyo, hindi na siya mukhang